Narito na ang malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pagsusot ng face shield, hindi na mandatory sa Capas at Tarlac City. Pagdami ng dengue cases sa Bulaon Resettlement, ikinabahala ng mga residente. PNP at CHR inimbestigahan na ang pagdukot sa peasant organizer na si Steve Abua. At mga child at risk, inabandona at homeless, nakahanap ng pag-asa sa Belenismo 2021. Magandang gabi, Karaniyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Nagsasagawa na po ng magkahiwalay na investigasyon ng Philippine National Police at ang Commission on Human Rights sa umunay pagdukot sa peasant organizer na si Steve Abua. Si Abua ay organizer ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas at nawala noong November 6. Matapos ang kanyang pagkawala, isang mensahe ang tinanggap ng kanyang may bahay na nagsasabing hawak nila ang kanyang mister at hinihinging kumalas na ito sa umunoy armadong pakikibaka. Narito ang report. Tanghali nitong November 9, naabutan ng CLTV News si Joanna Abua, may bahay ng di umano'y dinukot na organizer ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas o KMP na si Steve Abua sa Barangay Hall ng Santa Cruz, Lubao, Pampanga. Dito mano-mano niyang nire-review ang mga CCTV footage sa pagnanasang malaman kung nasaan at sino ang dumukot sa kanyang asawa. Ayon kay Joanna, patungo sana ng Dinalupian, Bataan para makipagpulong sa isang grupo na magsasaka si Abua noong November 6. Sa terminal umano ng Lubao siya, hinihinalang dinukot ng hindi kinakilalang mga grupo ng kalalakihan. November 5 po kami huling nagkakusahan. Ano lang po, simple kamustahan lang po ng pamilya sa anak. Ayun po. Ipinakita ni Joanna ang mga palitan ng mensahe sa messenger ng isang nagngangalang Mitz Neil. Ito ang Facebook account na nag-video call kung saan nakita niya ang mister na nakapiring at nakabusal ang bibig. Ayon kay Joanna, hindi siya nagkakamali sa kanyang nakita na hawak nga nila ang kanyang mister. Tinanggal lang nila yung piring at saka yung sa bibig para lang makita yung muka. Pagkatapos po nun, inano na po nila yung video. Pinakukumbinsi pa niya nila kay Joanna si Steve na kumalas na sa armadong pakikipagbaka, na dito pinasisinungalingan naman ni Joanna na kahit kailanman ay hindi naging involved ang mister sa New People's Army dito sa Central Luzon. Yung pong tumawag po sa akin, mukhang gusto po nilang paaminin yung asawa ko po na bahagi ng armadong grupo. Sabi po nila sa akin, kumbinsihin ko daw na magbagong buhay yung asawa ko, yung mister ko. Sabi ko naman, kumbinsihin ko po sa kanya, wala po naman po siyang ginagawang masama. Dahil hindi kilalang kausap, natakot daw si Joanna na makipagnegosasyon at magtiwala kahit sino. Lalo pati ang kanilang anak ay pinasasama sa pakikipagtagpo ng mga dumukot sa kanyang mister. Sabi po nila, magkita daw kami pero ako lang daw mag-isa. O ako lang daw po at saka yung bata. Gusto nila akong makipagkita sa kanila ng ako lang. Di parang nag-ano din po ako, naglalaban din po sa kung papatulan ko ba kasi gusto ko talagang makita yung asawa ko. Pero yung mga kamag-anak po namin, pinipigilan din po ako na pumunta talaga ng mag-isa. Kasi, saan po kayo pinapupunta? Pinapupunta po kami sa munisipyo po ng Dinalupian, Bataan. Sa pag-usisa ng news team kay Barangay Santa Cruz, Lubao, Kapitan Allen Paule, wala raw reported na abduction sa kanyang lugar sa panahon na sinasabing nawala si Steve Abua. Kung hindi lang daw nagtungo si Joanna ay hindi nila malalaman na may insidente ng abduction sa kanilang lugar. Kanina pa lang sir, nung may nagtanong na pulis galing daw ng Olivas. Tapos tinanong lang kung mayroon kaming alam na insidente rito. So nasabi ko naman na talagang wala kaming alam na insidente. Tapos ngayon nga nagpunta dito si Mrs. daw ni yung sinasabing pangalan.
Yun lang po, ngayon pa lang pong araw na to. Ayon kay Kapitan, hindi rin popular sa komunidad ang kilusang magbubukid ng Pilipinas kaya hirap din itong malaman kung sino-sino ang mga kasamahan ng nawawalang si Steve. Ang alam naming organization dito, yung Santa Cruz Farmers Association. Yun lang po yung alam kong association dito. So tapos lahat ng farmers nun, yung di nakasali dun sa association ng Santa Cruz, individual na lang po silang nagpa-farm, ganon. Samantala, naidulog na ng Human Rights Group na Karapatan Central Luzon ang kaso ni Steve Abua sa Commission on Human Rights. Ani Pia Montalban, coordinator ng Karapatan Central Luzon, ito'y hindi na umano bagong insidente sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Madalas daw kasing ma-red tag ang mga peasant leader na nagmamalasakit lamang sa mga magsasaka. Naging parang trend na ng rehimeng Duterte na nitong kanyang panunungkulan ay meron talagang panunukil doon sa mga mamamayan at umitindi para sa karapatan ng mga manggagawa, ng mga magsasaka, ng mga katutubo, ng iba't iba pang mga sektor. At hindi kami hindi kami nalibre sa mga ganun na kahit nga ako ay kabilang din sa mga nare-red tag. Okay, nare-red tag. Pero nagpapatuloy tayo dun sa ating ginagawa kasi maliwanag sa atin na wasto na tindigan yung karapatang pantao. Sa isang report na mula sa Inquirer, sinabi ni Attorney Leo Ray Valmonte, ang Regional Director ng CHR Region, na natanggap na nila ang alert mula sa karapatan at sila'y magsisimula na sa investigasyon. Samantala, tumanggi munang magbigay ng pahayag ang PNP Lubao sa magiging takbo ng investigasyon sa pagkawala ni Steve Abua. Habang kinumpirma naman ni Police Lieutenant Colonel Sol Elefanio, tagapagsalita ng Police Regional Office 3, na tatakbo ang kanilang pagsisiyasat gaya ng karaniwang kaso na idinudulog sa kanilang tanggapan. Paolo G. Santos, CLTV News. Huli ang magkakapamilya, dalawang magkasintahan sa magkahiwalay na buy-bus operations na isinagawa sa Bataan. Ang ilan sa mga suspect minsan ang nadakip at nakulong dahil sa pagkakasangkot sa kalakalan ng iligal na droga. Ang detalye ng balitang yan sa report ni Rainiel Pawit. Sinalakay ng mga operatiba mula sa Philippine Drug Enforcement Agency at Philippine National Police ang bahay na ito sa Barangay Bilolo sa Orion, Bataan. Ito'y matapos mapag-alaman na ginawa itong drug den ng mismong pamilyang nakatira rito. Nakumpiska ng mga otoridad ang 13 grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 88,000 pesos, weighing scale at mark money na ginamit sa buy bust. Nakilala ang mga nadakip na sospek na si Mario Sarmiento, 59 anyos, padre de pamilya at nakulong na ng 12 taon dahil pa rin sa kaso ng iligal na droga. Arestado rin ang asawa nitong si Grace Sarmiento, 58 anyos, kanilang anak na si Edward Sarmiento, 35 anyos, at maging ang manugang na si Jocelyn Gutierrez, 39 anyos. Kasama ring nahuli ang mga kapitbahay nilang sina Dennis Gonzales, Aris Angeles at Jerome Rodriguez. Habang nakatakas ang isa pang Edison Sarmiento na anak ng mag-asawang sospek. Ayon sa report ng pulisya, maliban sa iligal na droga, sangkot din umano ang mga sospek sa serye ng motor napping at pagnanakaw. Samantala sa barangay Tugatog Orani, sa Bataan pa rin kalaboso ang magkasintahan matapos maaktuhang nagbebenta ng shabu. Nakumpiska sa dalawang tinatayang ₱250,000 halaga ng ipinagbabawal na droga. Kinilala ang mga sospek na sina Nash Amerol alias Saddam, 27 years old at Regina Bautista, 38 anyos. Dati na rin umanong nakulong si Bautista na nasangkot din sa kalakaran ng iligal na droga. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, pagsusot ng face shield, hindi na mandatory sa Capas at Tarlac City. At financial aid sa mga rice farmers na benepisyaryo ng RCEP-RFFP, idadaan sa mga cash card. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita, hindi na raw mandatory ang pagsusot ng face shield sa bayan po ng Capas at sa lungsod ng Tarlac. Ito ang inanunsyo ng kani-kaniyang lokal na pamahalaan.
Ang ilan naman sa ating mga kabalan dito sa Pampanga napapasana all dahil perwisyo lang daw ang pagsusuot nito. May detalye na balitang yan si Paulo G. Santos. Epektibo nito lamang November 9, 2021, hindi na require ang pagsuot ng face shield sa mga pampublikong lugar sa bayan ng Kapas at lungsod ng Tarlac. Kinakailangan na lamang ito kung pupunta sa mga ospital, klinik at iba pang medical facilities. Ito ang naging anunsyo ng kani-kanilang lokal na pamahalaan na inilabas sa kanilang official Facebook pages. Ang ilan sa ating mga karehiyon dito sa Pampanga, napasana all na lang nang malaman ang bagong mandato sa mga karating probinsya. Ako rin po, gusto ko rin pong matanggal na rin po. Kasi pag sila kasuporta rin. Minsan ka lang, mainit sa mukha po. O pag tag-init, mainit sa mukha. Sir, kasi tuwing alis kami, kailangan ng face shield. Ikaw, paano naman kung wala kami pambili pa ng face shield? Isang gastusan pa po yan eh. Bilang chief ng local IATF naman sa Mabalacat City, para kay Mayor Crisostomo Garbo, sana raw maikonsidera ng National IATF ang mga COVID-19 low-risk area at pahintulutan hindi na gawing mandatory ang paggamit ng face shield. Pwede rin daw itong gawing insentibo sa mga lokal na pamahalaan na may mataas na vaccination rate. Ang sa akin po, kung susundin ko yung medical background ko, para pong talaga pong kailangan po yung face shield din, no? Pero kung nakukuha na yung isang municipalities and cities at saka yung Metro Pampanga nakuha na, palagay ko pwede na rin po. Sinabi ni Garbo na hindi lamang ito usapin ng pagbibigay ng insentibo sa tao, lalo na ang mga bakunado. Ito rin umano ay magbibigay ng mataas na moral sa kada individual, lalo na yung mga kababayan nating nakararanas ng quarantine fatigue. Kailangan po magano lang po tayo, i-regulate lang natin, titignan natin kung sino na yung pwede ng paalis na yung face shield, paggamit ng face shield, at kung sino yung hindi. Kung mataas na yung vaccination po nila, siguro po pwede na rin pong isama. Sa panig ni Garbo, hindi pa ito magbababa ng executive order para i-lift ang paggamit ng face shield. Aabangan na umano niya ang IATF resolution na inaasahan namang lalabas ngayong November 11 o ngayong Huwebes. Matatandaan nitong Lunes, November 8 na ibaba ng ilang mga local chief executive sa Metro Manila ang atas na huwag nang gawing mandatory ang face shield. Kaagad namang itong kinontra ng Department of Health. Nananawagan po tayo sa ating mga local governments, antayin natin yung IATF na makapagbigay ng kanilang agreement or decision regarding the face shield. Until we can have the IATF resolution, we urge all local governments to just hold their executive orders. Sinuportahan din ng palasyo ang panawagang ito ng DOH dahil sa katwiran na IATF lamang ang bumabalangkas ng health protocol sa estado ng bansa na nasa ilalim ng National Health Emergency. Ngunit sa panig naman ni DILG Secretary Eduardo Año, may otonomiya ang mga local chief executives na gumawa ng mga polisiya sa pagpapairal ng health and safety protocol. Paulo G. Santos, CLTV News. Idadaan daw sa mga cash card ang financial assistance ng mga magsasaka ng palay na mabibinang sa Rice Competitiveness Enhancement Fund, Rice Farmers Financial Assistance o RCEF-RFFA program ng Department of Agriculture. Nagpaalala naman ang provincial government ng Pampanga na walang bayad ang pagpapalista para maging benepisyaryo sa nasabing programa. Narito po ang report. Formal nang inilunsad ang Rice Competitiveness Enhancement Fund Rice Farmers Financial Assistance o RCEF-RFFA sa Barangay San Matias, Guagua, Pampanga nito lamang Lunes, November 8. Pinangunahan ito mismo ni Agriculture Secretary William Dar. Sa ilalim ng RFFA, makatatanggap ng tig 5,000 piso ang bawat magsasaka ng palay na kabilang sa programa. Kinakailangan na siya rin ay rehistrado sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture o RSBSA at may sinasaka na hindi lalampas ng 2 hektarya.
Magbibigay ang DA ng Intervention Monitoring Card sa mga validated rice farmers. Ito ang magsisilbing identification at cash card ng mga benepisyaryo. Resulta ang programa ng pagtutulungan ng DA, Development Bank of the Philippines at ng Land Bank. Samantala, dumalo rin sa aktibidad si Pampanga Governor Dennis Pineda. Binigyang diin ng gobernador na walang babayaran ang mga magsasaka na mapapabilang sa naturang programa. Nasa 177,839 na magsasaka sa Gitnang Luzon ang inaasahang makikinabang sa naturang programa. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, kilalanin ang aspiring councilor ng Angeles City na si Paul Mark Marquez. 2 sa 17 bayan, back to zero ang active COVID cases. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pa mga nangungunang balita. Mula po sa pagiging tagapangulo ng kanilang professional organization na United Architects of the Philippines Clark Chapter, susubok namang maging konsehal na Angeles City si Architect Paul Marquez. Ang bagong mukha sa politika, tumatakbo sa ilalim po ng Partido Bayong Angeles na pinamumunuan ni mayoral aspirant at Councilor Amos Rivera. Sa kanyang pagpasok sa public service, ano ang magiging ambag ni Architect Marquez para sa buhay ng mga Anghelenyo? Upang higit po natin siya makilala, makakasama po natin siya ngayon dito sa CLTV News, si Architect Marquez. Magandang gabi po sa inyo, Architect Marquez. Welcome po sa CLTV News, sir. May pabengi po, Ma'am Jennifer Salenga. Yes. Sir, ito po ang unang pagkakataon ninyo sa politika and might as well, kunin din po natin ang pagkakataong ito para ipakilala po ang inyong sarili, lalo na po sa inyong mga kababayan dyan sa Angeles City. Sino po ba si Architect Marquez? Muli po, ako po si Architect Paul Marquez, para king Bayong Angeles. So kasama po tayo sa Bayong Angeles. Ang Bayong Angeles actually is a movement, movement ng mga taong nagkakaisa at magsusulong ng pagbabago para sa lahat. Okay, so bilang arkitekto, 15 years na po tayo sa trabaho. So talagang nasasabi po natin na sanay po talaga tayo magtrabaho. So wala tayong gagawin kung hindi magbigay serbisyo sa lahat. So 15 years na po tayo. So ang maiambag po natin sa buong syudad, tayo po ang naka-assign sa mga infrastructure project. Meron tayong mga dinesign na, actually naka-design na, ready for implementation na lang. Meron tayong mga 3D simulations ng mga ating maiaambag natin. So nauna, nag-design na po tayo ng conceptual design,
ng landmarks, no? Pag sinabing Angeles City, maganda sana meron tayong landmark to really own, no? To dito sa ating syudad, no? Magtatayo po tayo ng mga guardian angels, malalaking guardian angels po sa lahat ng mga rotondas, no, na mag-welcome sa atin, no? So pagpapasok pa lang sa atin sa syudad, no, meron tayong malalaking guardian angels dito, no, nasasalubong sa atin, no? These guardian angels will symbolize protection, no, service and hope, no? And very important yung pag-asa sa atin lalo na ngayong pandemic, no? So it's very nice to echo that very positive feeling dito sa ating syudad, no? Pangalawa, no, kasama rin po si Architect Paul Maiques, no, sa pagdidisenyo ng culinary strip, no? So alam po natin dito sa Angeles City, no, ang plano ho natin to re-image, no, Bayong Angeles nga, no? So we really want to re-image, no, to really give good vibes and future vision ng buong Angeles, no? So meron tayo sa red light district natin sa dito po sa Balibago. Ang plano ho natin diyan hanggang dun ho sa may Korean Town. Plano po natin doon with 2.5 kilometers stretch yon with 1,000 to 1,200 establishments that are already there. We want to rebrand it as the New Angeles City Culinary Strip. Okay, so meron tayong new destination, no, for everyone to enjoy, for the families to enjoy, no? So andun na ho lahat ng mga establishments, lalo yung mga kainan, no, culinary capital nga po tayo ng Pilipinas. So we have a new destination for everyone. No, kasama rin po sa mga na-design na po natin yung housing project, no? Since alam ho natin ang Angeles City, medyo tight na space, no? So we really have to maximize every square meter, square inch ng buong syudad. No, so we developed or we already designed a vertical housing, no? So ang plano po diyan, mid-rise, high-rise condominium style unit, no? We will be calling it Project Bale. Okay? So BALE, so that is Bayong Angeles Livelihood Estate. Okay? So hindi lang ho tayo magtatayo ng mga struktura, no? But we will be providing the people there with livelihood, no? Actually complete community na po yun, no? May livelihood sila mami, sila lola, no, na pwede na lang magawa ho doon, na pwede na pagkakitaan, no? Dito sa Project Bale po natin, sa housing projects po natin, meron din po tayong urban garden. So yung mga tao pong nakatira po doon na rin po magtatanim, doon na rin po aani, no? And of course, with partnership sa ating sa buong team, no, with the leadership of Mayor Amos Rivera, Doc Pai, our Vice Mayor, no, sa healthcare, we will be also providing dun sa community natin with a parang healthcare unit, no? So kumbaga complete community na to for everyone. Okay. Yes pa. Opo, Architect, mukhang nakikita ko po, no, in terms of infrastructure, mukhang ready na po kayo dahil dyan po kayo eksperto, ano. But I'd like to know, ano po ang nagtulak sa inyo para pasukin po ang mundo ng politika? Dahil, well, career-wise, I think, no, kayo po ay successful naman. Bakit po naisipan ninyong pasukin ang politika sa Angeles City? Yeah, actually more on kumbaga yung drive sa public service po talaga ang nagtulak sa atin. And of course, yung team, yung vision ng team, no, we want to make Angeles number one city in the Philippines. Yung drive na po yun, yung vision na yun, of course, and yung God-given talent sa atin, we want to share it with everyone. Yun po siguro yung nakita natin yung advantage ng team, and of course, being an architect, no, malaki pong maitutulong natin sa syudad. So, yes, yun po. Okay. Well, yung mga plano po ninyo, parang naka-ready na nga, no? Maybe, dahil nga sabi nyo, yung inyong team, it's more of like having an advocacy as well, ano? But sa obserbasyon po ninyo, ano po ang nakikita ninyo, Sir Paul, no, na problema po sa lungsod na nangangailangan po ng legislative solution, ano? And sundan ko na rin po, no, para sa ating susunod na katanungan, kayo po ay architect by profession at ito pong papasukin ninyo ay kayo po ay magiging lawmaker, no, dyan sa Angeles City. Handa po ba tayo para dito sa panibagong or new responsibility sakaling
kayo po ay palaring manalo na councilor ng Angeles City, sir? Yes, ma'am. Handang-handa po tayo. No? Actually, mas magiging madali po yan bilang an architect. No? So yung mga isusulong po natin na mga ordinances, no? More on kung paano natin mas pagaganda ang buong syudad. No? At of course, yung maihahanda rin po natin sa boost ng ekonomiya. Okay, so kumbaga ang plano rin po natin, for example, sa mga patrabaho, palalawakin din po natin. Kaya naggagawa po tayo ng mga new developments, new destinations. Okay, so for example, dito po sa San Nicolas Heritage District po natin ito, palalawakin po natin yan. No? So those ordinances that will be guiding itong design and planning po natin, of course, in preparation sa really boosting ng ekonomiya ng buong Angeles. So first, given po yung opportunity, we will be using our expertise, no? Katulad po ng kasama natin sa grupo. No? Lahat po ibibigay po natin para sa kabubuti ng mamamayan. Okay. Tanungin ko po kayo, no? Given the chance, ano po yung unang ordinansa na isusulong, no, kung kayo po ay manalo bilang councilor, Sir Paul? Siguro ang una natin isusulong yung dahil malapit sa puso natin yung sa planning and yung heritage. Yun nga, nabanggit ko po kanina, like yung ordinance to widen, no, to paggawa ng master plan ng buong city. Kasi in this, for example, sa traffic management po, no, gagawa po tayo ng comprehensive traffic management plan. Dito sa plano na ho ito, or plasting sa ordinance din, makita ho natin yung paglagay ng mga proper markings, no? Saan yung pick up at drop off points, no? Yung tamang kasi we want to instill discipline to people, no? Gusto natin once sinabing Angeleño or sa Angeles, no? Maayos daan, no? Katulad, wag na tayo lumayo, like sa Clark, sa Subic, nakita po natin napakaayos ng lahat ng mga kalsada. Siguro more on those ordinances that will be guiding yung planning na yun for the whole city. Okay. Since kayo po ay bago, no, sa mundo ng politika, how do you plan to campaign? No? Paano po ninyo ay ipapakilala pa sa mga taga-Angeles ang inyong sarili, Sir Paul? Okay, so alam po natin ngayon, no, social media malaking bagay po sa advertising, sa lahat, no? So we will be reaching more and more people. And what's nice about Team Bayong Angeles, no, since it's a movement, no, we want to invite, no, everyone to be in part of this advocacy or movement. So yun, malaking bagay po yung social media po sa atin sa ngayon, to reach those who are hindi natin makausap in person. Okay. Ano naman po ang aside from infrastructure, Sir Paul, ano po ang plano ho ninyong tutukan pa, no, sa Angeles City, yung mga nakikita ho ninyong problema pa, no, sa syudad na kailangan ng agarang aksyon? Ano po ang may aambag, no, ng isang architect Paul Maiquez sa City Council ng Angeles? Ayun, being an architect also, guided po tayo ng building code. Okay, so yung stick implementation po nito, no, we want every establishment to be ready or to be enjoyed by everyone, no? So yung tamang ramps, yung tamang railing, tamang markings, no, implement po natin yan para lahat po mag-enjoy, like seniors, PWDs, no. Speaking about PWDs, kasama rin po sa atin yon. Okay, paigtigin natin yung mga programa para sa kanila, mga incentives, no. We want everyone to enjoy what the city can offer to them. So lahat po, mahirap, mayaman, lahat po yan pantay-pantay. So everybody happy. Yun po ang talaga nating we want to echo dito sa ating mission. Alright, maybe we will invite you again, Architect Paul, sa ibang pagkakataon po para mas maipakilala niyo pa ang inyong sarili, lalo na sa mga taga-Angeles,
At marinig pa po natin no, yung mga konkretong plataforma no, na may ihahandog po ni Architect Paul Maiquez para sa mga Angelenos. Maraming salamat po Architect Paul at mag-iingat po kayo. Good luck sir sa inyo pong candidacy para po sa May 2022 election. Thank you Maraming sir. salamat po. May pabengi po. Yan, mga karehiyon, si Architect Paul Maiquez ang aspiring councilor po ng Angeles City. Samantala, sa ibang balita, back to zero na ang active COVID cases sa mga bayan ng Pura at Ramos sa Tarlac. Pero sa kabila ng gumagandang COVID situation sa ilang bahagi ng bansa, muli pong nagpaalala ang Department of Health sa iba yung pagsunod sa minimum health at safety protocols dahil hindi pa tapos ang pandemya. Ang detalye ng balita niya ni Happy Duwin Alpao. Nitong weekends, inilabas ng Tarlac Provincial IATF ang kanilang COVID report kung saan 2 bayan ang back to zero o wala nang binabantayang active COVID-19 cases. Matapos ang magdadalawang taon, recovered na ang lahat ng COVID patients sa bayan ng Pura at Ramos. Habang ang mga bayan ng Anao, Camiling, San Jose at San Clemente ay may tig-isang kaso na lamang na binabantayan. Sa kanilang November 9 COVID Bulletin, 121 ang nananatiling aktibong kaso sa buong probinsya, habang 95% o 17,257 ang kabuang kaso ang recovered o gumaling na. Bumibilis na rin ang vaccine rollout sa probinsya. 522,430 ang naturukan ng unang dose at 332,807 ang fully vaccinated. Higit 1 milyong Tarlakenyo ang dapat mabakunahan upang makamit ang herd immunity. Kasabay ng gumagandang COVID situation sa maraming bahagi ng bansa gaya ng Tarlac, nagkakaroon na rin ng bahagyang pagluwag sa mga itinakdang health at safety protocols. Nagbukas na rin ang ilang establishmento gaya ng pasyalan at malls para sa mga bata. Pero paalala ng Department of Health, huwag magpakakampante at iba yung pag-iingat pa rin ang gawin dahil hindi pa tuluyang natatapos ang COVID-19 pandemic. Sabi kang ating mga kababayan na lumabas at they can enjoy with their families outside, hindi po natin yan pinipigilan dahil allowed naman po. Pero sana po lahat tayo will be responsible enough at maisip natin na naandito pa ho yung virus. We are not out of the woods yet. Patuloy pa rin umanong umiwas sa mga matataong lugar na isa sa mga sanhi ng COVID-19 transmission. Pag nakita na ho nating madami ang tao, wag na muna po tayong tumuloy para maiwasan po nating magkasakit o di kaya ay makapanghawa sa iba. Nagbabala rin ang kagawaran sa posibilidad ng muling pagsipa ng COVID cases sa bansa kung muling maisasantabi ang pagtalima sa mga health protocols. Gayunpaman, gumugulong na ang dialogo upang pag-aralan ng pagtanggal o hindi na paggamit ng face shield sa ilang public spaces. Rainiel Pawid, CLTV News. Abangan na iba pang may init na balita sa pagbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pa mga naunang balita, naglabas ng hotlines ang Department of Education para sa mga guro at mag-aaral na nais magbulog ng kanilang mental health concerns. Paalala naman po ng mga eksperto, huwag matakot at mahiyang humingi ng tulong kung mayroong pinagdadaanan, kagaya ng depresyon. Narito po ang report. Inilunsad ng Department of Education ang ilang hotlines para sa mental health concerns ng mga guro at estudyante. Sa pahayag ni Education Secretary Leonor Briones, prioridad daw ng kagawaran ang pagtataguyod at proteksyon ng mental health at kabuuang kapakanan ng kanilang personnel at ng mga mag-aaral lalo na sa gitna ng krisis. Isinama ng DepEd ang hotlines ng Circle of Hope Community Services Incorporated, COVID-19 Mental Health Responders mula sa Master Psychology Services, Hopeline PH at ang 700 Club Asia. Ang helplines na ito ay makapagbibigay daw ng iba't ibang paraan upang masuportahan ang mga mag-aaral at mga guro. Kabilang sa kanilang serbisyo ay ang mental health at psychological support services at wellness checks.
Ayon sa DepEd, ang paglalabas ng hotlines ay nakalinya sa provision ng Mental Health at Psychological Support Services sa DepEd Order No. 14 Series of 2020 o ang Guidance on the Required Health Standards in Basic Education Offices and Schools. Dagdag pa ng DepEd, lahat ng hotline ay i-update kada Marso at Oktubre ng taon. Samantala, tumaas naman ang suicide cases sa Pilipinas itong nakaraang taon. Ayon sa tala ng Philippine Statistics Authority o PSA, nasa 4,420 ang suicide-related deaths nitong 2020. Mas mataas sa 2,810 cases nitong 2019. 57% na mas mataas ang kaso nitong nakaraang taon. Iniulat din ng National Center for Mental Health na dumoble rin ang kanilang natatanggap na tawag mula sa mga suicide-related calls itong nakaraang taon o ang simula ng COVID-19 pandemic. Maaari namang makita ang buong listahan ng hotlines sa website ng DepEd. Kung kayo ay may pinagdaraan ng problema at kailangan ng tulong ng profesional o di kaya ay may kakilala na nakakaranas ng depresyon at iba pang mental health issues at kailangan ng tulong, maaaring tumawag sa mga numerong naka-flash sa screen. Angelica Cara, CLTV News. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Okay, magandang gabi po. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Shear line o ang tinatawag nating tail end ng frontal system ang nakakaapekto po dyan sa may parte ng Palawan, kasama na rin po ang Visayas at ilang lugar sa Mindanao. Samantalang sa Luzon naman po ay nakakaapekto ang hanging amihan na ngayon po ay medyo bumabalik na at medyo papalakas na po siya ngayon. Kaya po ang Palawan, ang Caraga, ang Davao Region at Visayas, nagiging maulap po ang papawirin dyan na may inasahan po mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkidlat at pagkulog dulot nga po ng shear line, kasama na rin po dito ang easterlies. Ang Cagayan Valley po, maulap ang papawirin, may inaasahan po mga pagulan dyan, dulot po ng malakas na hanging amihan. Metro Manila naman po nalalabing bahagi ng Luzon. Bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap ang papawirin, isolated cases lamang po inaasahan natin mga mahihinang pagulan, dulot din po ito ng hanging amihan. So sa ngayon po, wala naman pong ibang weather system na nakakaabala o nakaka-epekto sa ating bansa o sa loob ng PAR, kaya damahin po natin yung papalakas po na hanging amihan at sa mga susunod pong araw ay lalakas po ito. Sa ngayon po hanggang Central Luzon naman po naapektuhan itong hanging amihan at sa mga dating pong araw ay bababa na rin po ito sa ibang lugar. Magandang gabi po. Pinag-iingat pa rin po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalat ng CLTV News. Para sa karagdagan detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat. Mga karehiyon, 45 days na lamang po at Pasko na.